guys! I will open this. Nag-i-update na ako. Salamat kaayo. Enjoy daw. This is my first time na magkaroon ng hair extensions as in ever in my life. Kasi mahal mong good. Yung good ko kwarta. Wala ko yung budget. First time ko makaganito. Palit ganito ano. Lamang $8 off if you're gonna use the coupon code name Crisha. Ay na natin. Real hair siya ba? Oh my god. Kinsa kaya niyo? Oh, how do you take this? Oh, ako na ako. Tali. Wala nga naman. Iana lang ni mo. Okay, ready na po. Hawad na ta. Oh. Ah, okay. So, may clip siya. Ay, okay ta. So, kailangan mo siyang i-ganon. I-ana. What do you call this? Parang i-unclip. So, magkuha ka ng hair. Tapos i-clip mo doon. Uy, ang dami pala niya. Dapat ata ito sa ilalim talaga. So, ulitin natin. Tago siya. Taguin mo sa real hair mo. Small siya. Padaghan ang hair ko. Ako ang pinakip mo. Basta ginaklip lang ako sa sasunod. Pero, why makit? Ako. Yes, honey. Left and right ang dyan ko. Haba na kong hair. You can use the light. Blend lang siya. No, petiting sa akin lang. Just what to think. DonaLove hair. Don't forget to check their website and Instagram, Facebook. Salamat kaayo!